Kapag may problema ang isang tao, ang gusto niyang solusyon minsan ay yung kamatayan. Ay, magpakamatay na lang ako para mawala yung problema. Pero alam niyo po ba, doon sa ospital ay marami pong humihingi ng tulong para po sila'y mabuhay. So ibig sabihin yon, lahat ng tao may problema, may kanya-kanyang problema. Pero hindi sana solusyon na tanggalin mo ang buhay yung buhay mo. Dahil sabi nga nila, kapag may buhay ka, lahat ng bagay may solusyon. Pero yung pinaka the best na solution na magbibigay sa iyo ng katahimikan, kapayapaan, kaunawaan, katalinuan ay ang Panginoong Jesucristo. Lahat naman tayo may problema. Pero kapag nandun ka sa Panginoon, sa kalooban ng Panginoon, yung isip mo ay panatag. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa, magpatuloy ka lang sa paglilingkod at lagi kang manalangin sa ating Panginoon. God bless.